Kumusta yung mga gamers? O nga pala si Paul_69, aking gamer tag. Kaya ngayon dadaan natin ang mga gaming memes ngayong linggo dahil nakita kong nagiging mahina kayo mga gamer ngayon sa Pilipinas. May naka-setup pa yung ating handcam para talagang para legit na gamer tayo. Kaya atin na agad simulan. I have a question for the men. What the f*** do you want? Marami. Pwede rin yan. Grabe, gusto ko ng gaming PC, gamer girlfriend, tsaka games, lahat ng laro. Wag lang niya laruin ang puso ko. Tapos wave pa yung chinita girlfriend pa yung ano mo, wala na. Di ba nakakainis na hindi ka marunong? Ako hindi ako marunong, kaya nagpapatulo ako. Kinakabahan kasi ako yung kamay ko. Masyadong mapaglaro. Ito ba, kita ba yan? Yan yung mga dumadali. Dumadali ng mga girlfriend. Tarad! Ay! Mukha! Tina mo! Yan, ganyan dapat! Well, sobrang walang sense talaga nun, papyo kayo. Yun na nga, may kapa. Mga matatapag lang sa PC, mga lumaki kami com shop, mga minumura sa muka. Pero syempre, walang pikuna. Pag pikon ka, talo ka talaga kahit anong game. Kahit hindi sa laro, kahit sa buhay. Pag pikon ka, talo ka. Mga iyakin sa ML. So, galing kay Shadaf. Sapatos. Boots of travel. Mahali farm yan, 2,000. Jordans. Brown boots. Jordans. May brown boots ba dyan? Nike. Oh, the Nike, G. Nike. Diba? Tara ba? Nike. Nagka-typo pa, leche. Magkatabi ka naman kayo. Di ba ilagay mo? Kita mo? Kaya tayo may ganito eh. Pero magkatabi sa F. So may sense naman. Nice gaming moment. Si Gollum eh. Putang ina mo, Gollum. Si Nikes ba yun? Kalaban ni Doom? Si Doom. Pumuli ko na kayo. Satanas niya, putang ina mo. Hindi ka na makabigay sa akin. Hindi nga naman dahil Doom. Huwag ko nang idamay ang mga taong nagbabalas na. Tinamay mo sila. Utang ina mo. Utang ina mo. Tapusin na natin. Narinig mo ba ako? Meron ng RWS. Tapusin. Tapos na, GG. Hindi ako makapag-comment eh, kasi pinapahig ako yung trash talk eh. May magandang trash talk eh. Mga nagbabalorant. Nagsisigawan doon. Hindi mo to magagawa sa mobile eh. May ganito ba trash talk sa mobile? As in, ganon. Unhinged eh. Wala naman tinatapakan na nga. Hindi ko lang kung pwede ginawa yun. Tinapakan niya ata yung mesa eh. Yan ang gaming desk. Hindi lang kaya buhatin yung PC tsaka yung malaking monitor, pati yung mismong player para man trash talk sa kabila. Kung hindi ka gamer, kung hindi ka pa nakaranas yan, yan yung binabalik-balikan ko eh nung uso pa ang com shop. Good time. Sunod! What? Hindi. Xbox ba yan? Isa pa! Hype! Ingat ka. Maraming salamat. Gamer, di ba? Hindi tayo mga gamer na, hindi tayo mga stereotypical gamer na hindi malnourished, overweight. Talaga malakas tayo, nagpapalakas tayo. Para parang trash talk tayo. May dating, di ba? May onting takot. Ito, strongest Valorant player. Sheesh! Kung meron mechanical keyboard, may vertical keyboard.
Sakit na, di ka magkaroon ka ng ano yan. Karoon ka ng ang tawag doon. Ayun, carpal tunnel. Di ba yung carpal tunnel? Hayop. Paano ako makakapag-ace niyan? Paano ako makakapag-flick? Ah, dito. Dito. Ito naging numb. Dito banda. Ayoko, hindi! Ito yung mga pinakahalagahan kong skill. Ang aking mga kamay. Sabi din ng mga babae sa akin. Sunod! Focus lang! Focus ka lang sa nilalaro mo. Huwag mo nang laruin to. Ang mousepad natin hindi nababasa kahit gaano katagal laruin. Sunod! Ito, request reinforcement. 2 Bisaya tsaka. Okay, ban! Pakireport! Pakireport to account na to. Sunod! Cyberpunk moment. Oy! Manok ba yan? Pag ito isuot mo pag tinatawag ka na ng jowa mo sa mga gamers dyan na may jowa. Tingnan natin kung gugusto ka pa. Pag nanginginig na... Sunod! 自己的座椅稍加改造。 Realistic flash. 能出车祸， Aksidente ka pa, sige. 他又觉得游戏中骑马射击差点意思，便又把魔爪伸向了桌子。 Ocha. Gusto ko yung baril nanginginig din. Realistic nga na frag grenade, sige. Ayan, ayan, ayan. Eh! Bato. Patay. Pati kapitbahay mo na flashbang eh, no? Sunod! GMA's Diyos ng Digma. Character B, Michael B. At si Atreus Buoy, Wally Boyola. Wally Boyola dapat yan. Alam, gusto ko ito laruin pero kasi wala pa akong pang record sa mismong PSP. Hindi ako bumili ng console. Pero yeah, baka antayin ko lang ito sa PC. Laro ko din yung una nito sa PC. I-stream ata natin yun. Sunod! What do the guys want? Diba sabi nga sa intro? Ito lang naman. 4090, sheesh! 3080 lang sa akin. So, ito ang pangarap ng lahat ng mga gamers dyan. Sunod. By the way, this is Squall Leonhardt of Final Fantasy VII. And it's a PlayStation game I used to play when I was young. Mga gamer, So, sa lahat ng mga gamers dyan, very familiar. Just minus the hair kasi medyo hindi ko trip mag-wig ngayon. But of course, Makahinga na onte, yes. ito yung iconic weapon niya, which is the Gunblade. So pinagawa ko talaga din to. Custom made. Pero alam ko naglalaro naman So, siya. shoutout to my team. Minsan napapagpalit mo nga naman. Kung hindi ka super duper talaga na addict, wag na tayong mag-gatekeep dito. Nagkakamali naman talaga. Final Fantasy 7 talaga yan. Show yan sa GM8. Witty. Okay lang, matrigger ka lang. Pagtipan niya. Ayun na si ma'am. GG. Kay ma'am. Ay, ang bilis dito. Bilis talaga dito. Bilis talaga. Oh my God. Panalo dito. Talaga, Yan. Ano? Altab! Opo, ma'am. Patay ka talaga. Patay ka kay teacher. Ito ang hindi tunay na gamer. Hindi marunong mag-altab. Bakit mo ito sinasara mo? Mahinang nila lang. Altab mo lang ganun. No? Ganun lang. What the fuck? Kasintado Malungkot na yung may bantay nyo eh. Walang puhunan. Watch and learn, Valoranters. Radiant ba to? Ban mo na, pakiban mo na sa server to. Masyado malakas eh. Sunod. Grandma Gaming Setup. Sheesh! Ito pa intro, man. Ito nga di ba? May pedal. Dapat may mga pedal din yung gaming chair para bumilis yung FPS eh. May RGB si Lola. Pagtanda ko yan din ang gusto kong gaming setup. Buwa ng mundo. Oh my God. Minecraft lahat yan? Oh my God. Ito. Hey, what? Grabe. Ito yung casual gamer ng Minecraft na
pang pro, ano na eh, kung may pro scene sa Minecraft. Goosebumps ako dun eh. Isip ko, ganito kalaki. Wala ba parang template to? As in, pa isa-isang bloke ba talaga yan? Gaming moment. Spam G sa comment para sa kanya. Dog F for gaming. Nag-leak na bagong voice line ni Sage. 秦齐西祥庄户国家主席习近平庄户主菲律宾 Pag sinabi mo to, may ma-unlock kang bagong barrel para kay Sage. Ho 20 Tarsier! 庄户 Ayaw ka na sunod. This kid clutched the round and became legend. 1 HP, bro. 1 HP. Legit yan? Welcome back. Oh, naka-off ba yan? Oh, so one-hand gaming lang. Ano kayo? One-hand gamer. Lalaki ka, magiging streamer ka din ba? Sunod! Iubos na panlaro mo tapos gutom ka pa. Mabangag ka na, men. Tapos meron pa lalapit sa likod mo, makikitry. Ay, ganito, tuturuan kita. Huwag mo guluhin. Matututo ako. Wala kang bang pera. Mag-rent ka sa sarili mong PC. Sunod! Yes! Video game standard! Let's go! FIFA player by the 7. No. FIFA player by the game by the 7. That's it naman. Lahat naman na ito, may racial slur sa game. Rainbow player, may rainbow attacker. Pati na naman isang balo. Black. What? Overwatch player still watching the e-sport. Oh, hindi ko alam. Nilaro ko yan eh. Ano ba? Bakit ganito naman yung font mo? Nananakit at sakit sa mata. League of Legends players when they meet the rest of the time. World of Warcraft explaining why farming laro. Pero ayoko ng mga grind games eh. Naiinis ako sa ganun eh. Pucha. Di naman tumataas yung skill ko eh. Alam mo yun? Sa outside the game, hindi bumibilis. Pero baka ako lang yun. Ako lang naman yun. Hearthstone players when they activate skill. Hindi ko alam yung reference na to. I can say why it's the best. Laro ko rin yan eh, bago mag-crash eh. Classic player waiting for Blue CD on it. Eh, gusto ko yan! Oblivion and Sound of like an LP. Yes, pwede ito. Ako nga pala. Wanna smash? Yep. Ako nga pala. Yung Tracer. Ayan, nakita ko yun. Ito video house. Ito yung Rising players with some of the bit of the first. Nope. Hindi ko kiklicker. RuneScape. Tayo masa. Eh, Blood Moon dito, di ba kamakailan? Investigating their other games. Ayun, Mori! Yeah, maganda rin yan. Hollow Knight, Bioshock. Oh, Bioshock! Yes, Bioshock talaga isa sa mga pinakamagandang game na nilaro ko, promise. So, doon tatapos yun. Kung gusto nyo para mga ganito, like, share sa mga gamer nyong friends. Huwag nyo subscribe, Paolo Mamalam. Shoo!